Please do not forget to like and subscribe to my channel. Diba may laman pa bibig ka? Wait lang. Hi guys! Welcome to my channel. For today's vlog, magbe-bake uli ako. Dahil nga, the last time na nagtry ako ng churros, medyo pumalpak. So, I'll go back to baking. So, this time, I will do banana loaf bread. As usual, sa internet lang din naman ako naghahanap ng mga recipes and then yung kung paano siya gawin. So, yun, i-replicate ko lang, gagayahin ko lang. And then we'll see, I hope, successfully ang aking pagbe-bake. So, ayun, samahan nyo ako. Tara na! Ayan, for the ingredients, ito yung mga gagamitin natin. Again, kung ano yung available sa inyo, sa bahay, yun yung pwede nyo gamitin. So, alternative, kung gusto nyo may chocolate chips, kung gusto nyo lagyan ng walnut, kung gusto nyo lagyan ng cashew, kayong bahala. Kung anong merong available na ingredients sa inyo, yun ang pwede nyo gamitin. So, we will need baking soda and baking powder, eggs, tapos vanilla extract. We'll also need evap, milk, and then vegetable oil, or kung cooking oil lang meron kayo, sure, why not? And then all-purpose flour. Kung gusto nyo gumamit ng almond flour, kayo rin bahala. Again, ito yung available sa kusina namin, so gagamit kami all-purpose flour. And then, white sugar, saging, the main ingredient, don't forget. Sabi dun sa nakita ko, mas okay kung overripe bananas ang gagamitin kasi mas matamis siya kaysa yung medyo hilaw. And then, ayan nga, kung gusto nyong dagdagan ng walnut, cashew, chocolate chips, bahala kayo. But ito mga tirang ano lang to, what's this? Cashew, kasoy, tsaka walnut. Tapos, gagamit din tayo ng brown sugar. Yung exact measurement, indicate ko na lang habang ginagawa natin yung mismong banana loaf bread. So, let's go!
ready na to, ilagay sa oven. So, yung oven natin, pinreheat na natin for 5 minutes. Tapos, yung temperature, it's 325 degrees Fahrenheit or 163 Celsius. So, yan. For 45 minutes, salang na natin siya. Pinalamig namin siya ng mga around 15 minutes kasi wala, mainit pa. So ayan, try na natin. Sarap. Na-expect namin siya na masyado matamis. Kasi nga, dami namin nilagay na may brown sugar na, may white sugar pa. Pero, hindi siya matamis. Sakto lang siya. At ang lambot niya, ang moist niya. Ang sarap! Dahil dyan, magkakape na ako. Return ko to sa kape. So, thank you guys for watching. Please do not forget to like and subscribe to my channel. Diba may lamang bibig ko? Wait lang. Please do not forget to like and subscribe to my channel, laigb. This is my OFW diaries. Kita-kits next time. Bye!